Ngayon mga boss, yan. Maghanap kami ng talangka, yan. Talangkang masarap. Talangkang masarap. Yung talangkang nasa gitna ng hita. So yan, ang lakas ng ulan oh. Yan. So hindi sana kami mag-vlog ngayon kaso walang magawa. On the spot lang to. So panoorin nyo mga kusing. Yan. Shout out sa mga ano dyan, basher. Naalaman na din. Daman intron. Aman, nakuha na naman yon. Iba na ang alias nito mga boss. Ano na to eh. Ang alias nito Boy Paglis na. Ayan na. Ayan, si Boy Paglis. Yan. So may nahanap daw si, ayan o, may kasama tayo, si Auntie Lani, yan. So may nakita daw siyang ano dito eh, butas, mga bossing. So, ibig sabihin, may talangka yun. Marami pero maliit. Ayun mga bossing. Ganito kay Boss Joey. Ayan na mga boss. Ayan. Isa. Tatarang. Ayan boss. Isa. Lalaki. Ay lalaki. Ha? Daming butas pero ang liliit. Tande. Ayan, may nakita si auntie na butas. Dalawa pa lang butas. Ayan mga boss, lumabas na. Kuhin ko na yan. Tignan nyo. Isa mga boss. Nice. Yan, lalaki na naman mga boss. Yan. Lalaki na naman. Yan. Ganyan itsura ng talangkang bukid mga boss. Yan. Yan siya. Lalaki to. Haluing mabuti. Milo everyday. Karapaglis ka man. Another butas, sakaling meron. Si auntie, tagabantay ng butas. Dadapitin eh. Oh, lumusong na si Boss Joey dun oh.
Nako. Hindi tayo makakasama daw. Lumusong na siya doon. Malalim. May nakuha pala si Boss Joey na isa oh. Yan oh, babae. Naman. Babae. Sa mga di nakakaalam dyan mga boss, masarap yung babae. Talangka. Yung mga bossing. Yan. Babae. Ang hirap kumuha ng talangka. Mahirap pag gantong kondisyon. Umuulan kasi mga kabosing oh. Ang laki ng tubig. Yan oh. Ayan. Si Bossing Joey. Ano nyo kabosing, lalim. Hindi! Yan yun. Namrong problema ng dadaanan niya. Dito na tayo, ante! Oh! Buti na lang, waterproof yung bag ko, mga kabosing. Woohoo! Ayun si ante, oh. Namrong problema ng daanan, mga kabosing. Basa! Ayan, basa! Na! Yan mga kabosing, may dito. Butas to ng uson-uson. Yung kinukuha nila harabas. Yan. Yung uson-uson. Hirap maginap ng mga butas mga kabosing. May uson-uson pa dyan oh. So, butas ko tang uson-uson mga kabosing. Tingnan mo. Oh. Ngayon kabosing. Yan. Yung ganyan ang butas ng uson-uson. Dami pala dito. Pwede tayong manguha next time. May butas siyang iba doon mga kabosing.
Ayun na ata mga kabosing. Nakuha na ni Boss Joey. Yung ipit mga kabosing. Mahirap. Mahirap, Bossing Joey. Woo! Pakita mo naman dyan. Woo! Ayan. Masakit yun, masakit. Masakit naipit siya. Sipit. For the views daw mga bossing. Hindi yun masakit. Ayan, another butas. Babansagan kitang boy paglis. Yan lang mga bossing. Yan na. Oh, malaki to. No. Bakla daw yun, mga bossing. So ayan mga bossing, naka-anim na kami. Pero malaki, tapos maliliit. Ando dyan ante. Andun na siya mga bossing sa kabila. Andun na yung sipit niya. Mga bossing. Ayun Lapitan na ito mo. Salit dito mga kabossing. Pito na yun. Yun, may pang pito na. Nako, may butas ata na iba. Boss Joey nagpandaw na ng hindi sa kanya. Oh, zero. Nyata pagalati. Panguhan ng bisokol ata yan eh. May nang nilalang. Ganito pag-awain ng talangga mga kabos. Ayaw nang magbitaw. Holding hand. Sana all. Tignan nyo. Ayaw nilang paghiwalayin. Anong mangyari daw? Lang daanan. Woo! Shout out sa may nito, may alad. Nako.
Dumapa, dapa. Datoy. Hindi ka ba pamakna? Dapa, may kalaban! Naggalas. Kumukuha si auntie ng ano, tenga-tenga. Yan o, ganyan o. So yun mga kabosing, tapos na kaming manguha ng talangkang bukid. Meron naman kaming nakuhang siyam. So ayan mga kabosing, thank you sa panonood. So shout out pala sa mga sumuporta sa amin para ma-monetize. Thank you sa inyo mga kabosing, kaya may ads na kami. So huwag nyong skip kahit 1 hour pa yan. Sige mga kabosing, thank you sa ano, time no. Suportang tunay dyan. Oh, may sasabihin pa daw si ano, Bossing Joey. Oh, yan. Lamek mga boss!